my channel. So for today's video, I'm going to cook Chicken Bicol Express. Keep on watching! Ang first ingredient natin is the boneless chicken breast. In-slice ko lang siya ng pahaba. Next is the bagoong. Nabili ko lang siya sa wet market, guys. So, pwede rin gamitin yung nasa bote na nabibili natin sa mall, ganun. Next is the minced garlic. Ginger. And the onion. Pwede rin red onion, guys, if anong available at home. Dahil Chicken Bicol Express ang lulutuin natin, syempre, hindi mawawala ang sili. 1 chicken melt cubes. Hindi mawawala ang gata. 2 cups of coconut milk. Igisa muna natin ang ginger, garlic, and onion. Next is the chicken. Igisa na rin natin ang chicken sa bawang sibuyas at luya. Isunod na natin yung sili. So, ipa-half cook na yung chicken, isunod na natin yung gata or the coconut milk. Antayin natin siyang mag-boil. Then, haluin ng mabuti para matunaw na yung garlics. And for the last ingredient, ilalagay na natin yung bagoong. Yay! Luto na siya, guys. So, ililibaran natin siya sa mangkok.